Kay may naman. Oh ya. Tuhan gamlas ang level aja. Boleh. Oke tayo. Ini belum na kayo mo. Ang teka. Nasib kiwan jima atopa ajihin imananihin nahoy asemihin angin sayin aundihin ayaw so nile ni wahimahin hangote lungurwan natin napel ilang lungsin siyang holako Akibangin Mana Umna Inale Umnate Tunggurin Nadein Iin Kasiyan Kamar Anibin Abana Magum Baniringi Akiging Horing na Jika